Welcome back to my channel. For today's video, ito ang aking kapatid. Siya ang aking may make-upan. So, ang gagawin namin ngayon ay si Valak. Gagawin ko siyang Valak kasi yun yung gusto niya gawin. Request niya yun kasi nakita niya yun sa ginawa ko sa asawa ko. Sabi niya siya din daw. So, yan. Pagbibigyan natin siya sa request niya. At kung gusto niyo malaman kung ako gagawin ng look na ito, just keep on watching. At kung hindi ka pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel. So sa ating gagawin na ito, ang kailangan lang natin ay white na face paint, bulak, glue. Ito ay non-toxic naman siya, so safe naman siya. Washable dito. Then, setting powder, black eyeshadow, at ayun lang naman yung kailangan natin. So mag-start muna tayo sa, tataas muna natin yung buhok niya kasi para hindi naman marumihan. Yan mga. So, yan. Ang gagawin ko muna, para safe yung mukha niya, lalagyan ko muna ng primer. Okay. So, next naman natin ay, wala kasi ako nung ginagamit nila na pang sa kilay, para matakpan yung kilay. Gagawin ko na lang, tatry ko yung glue. Tatry ko yung glue kung masiset natin yung, para ma-flat yung kanyang kilay. Tatry ko lang. Pag di gumana, hindi gumana. Tanggal. Set natin siya ng powder. Tapos, lagyan natin siya ng white. Tapos, diretso na tayo sa white. So, bago natin muna white na white muna lahat. Gagawin muna tayo sa may bandang kulay. So, ayan. Ito, ginawa ko to. Inulit namin niya kasi ang hirap. Baligawa yan sa bulak. Tapos, may glue sa loob yan. Inano ko lang yan. Binalutan ko siya ng face paint. Yan. Tapos ito, yan. Pinatungpat. Inano ko na. Bali, nakatatlong layer kami nalagay ng white kasi nga medyo maputla yung pagka-white niya. So, ayan. Bali ngayon, ito try namin iset para medyo mag-match yung kulay nung nasa ilong niya dun sa mukha niya. Gagamitin namin itong polvo. So, ayan, lagyan ko muna ng black na face paint, tapos set natin siya ng black eyeshadow. Tapos medyo ikakalat-kalat ko lang siya dito sa may baba. Ayan. Siya din sa may bandang taas. Ayan. And then, dito naman sa may bandang lips. Lip balm. Tapos, set ulit natin siya ng black eyeshadow. Wait lang. Ayan. So, ngayon, nagagawin ko naman, i-contour ko naman yung kanyang face gamit itong black eyeshadow.
So, ayan, ito, na-set ko na siya. And then, yung contour, ang gagawin ko naman, maglalagay ako ng mga parang, ang tawag doon, parang veins. Yung crack. Crack daw. Gandahan ko daw, maarte to eh. Gamit ulit tayo ng face paint, pero mas manipis na brush. So, tatapusin lang namin yung buong look and then babalik kami. Parang silver mo. So, ayan guys, ito na ang aking final look. So, ayan ang nangyari. So, medyo okay naman siya, diba? Ang mahirap lang yung itong part na to, yung sa ilong kasi kailangan mag-blend siya dun sa mukha. So, medyo na-achieve naman natin. Tapos, ito nga pala, ito ginamit ko dito ay tube ko to na yung hanggang, yung buo yung katawan. Tapos, ito naman ay lampen. Lampen yan, dalawang lampen na pinagsama ko para makabuo kami ng parang, yung, ang tawag ba dun? Belo ba yun? Ng madre. So, ayan. Tapos, ito, nagdagdag kami ng mga ilan-ilan na mga veins. Ayan, makikita nyo natatanggal nga siya eh. Kasi nahihingahan siya. So, ayan, ang aking final look. Magdagdag kami ng mata. So, hindi ganyan yung usual na mata ni Valak. Pero, yan lang kasi available na meron ako. So, ayan. Ayan, mukha naman siyang nakakatakot. So, ayan, darling. This is the final look. Sana gusto nyo ang video nito. At kung gusto nyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, darling!